Sa muling pagbubukas ng academic year 2025 to 2026, nakitaan ng pagtaas ng bilang ng mga enrollees sa University of Eastern Pangasinan. Kaya naman, para matugunan ang pangangailangan sa sektor ng edukasyon, ginanap ang groundbreaking ceremony para sa itatayong bagong 7 palapag na gusali ng University of Eastern Pangasinan sa bayan ng Binalonan, Pangasinan nitong May 30, 2025. Ang seremonya ay pinangunahan ni Pangasinan Governor Ramon V. Gico III kasama ang kanyang ama na si 5th District Representative Ramon Monching Gico Jr. at ang alkalde ng Binalonan na si Mayor Ramon Ronald Gico IV. Ang proyekto ay bunga ng layuning mapaglingkuran ang dumarami pang estudyante sa UEP at maipagpatuloy ang libreng edukasyon para sa mga kabataang Pangasinense. Sa pamamagitan ng proyektong ito, hangad ng pamahalaang panlalawigan na patatagin ang edukasyon sa probinsya at bigyan ng mas malawak na pagkakataon ang mga kabataan na maabot ang kanilang mga pangarap. Samantala, binigyang pagkilala naman ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang mga graduate ng Philippine Military Academy Siklablaya Class of 2025 na tubong Pangasinan. Isinagawa ang pagkilala sa mga kadete matapos ang kanilang matagumpay na pagtatapos sa PMA na ginanap sa Fort del Pilar, Baguio City noong May 17. Pinangunahan ni Governor Ramon V. Gico III ang pag-aabot ng cash incentive bilang simbolo ng pasasalamat sa kanilang paglilingkod sa bayan. Sa pamamagitan ng pagkilalang ito, layon ng lalawigan na itaas ang moral ng mga kabataang nangangarap na maglingkod sa ating bansa. Valerie Dismaya or NG News.